At huwag maging katitisuran ang mga tunay na Kristiyano. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Dalawa po itong ating tatalakayin. Makinig po kayong mainam. Huwag manghimagod. Amen. Unang-una. At huwag magiging katitisuran ang mga tunay na Kristiyano. Praise the Lord. Kaya, basahin po natin diretso sa Tagalog. Kindly. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Galatia, Kapitulo 6, versikulo 1 hanggang 10. Amen. Praise the Lord. Mga kapatid ko, kung ang sino man ay masumpungan sa anumang pagsuway, kayong mga sa Espiritu ay inyong papamanbalikin ang gayon sa Espiritu ng kahinhinan na inyong pagwariin ang inyong mga sarili, baka ikaw naman ay matukso. Mangagdalahan kayo ng mga pasanin sa isa't isa at tuparin ninyong gayon ang kautosan ni Kristo, sapagkat kung ang sino man ay nangakaakala na siya ay may kabuluhan, bagaman siya ay walang kabuluhan, ang kanyang sarili ang dinadaya niya. Ngunit siyasatin ng bawat isa ang kanyang sariling gawa, kung magkagayon ang magkaroon siya ng kanyang kapurihan tungkol sa kanyang sarili lamang at hindi tungkol sa kapwa, sapagkat ang bawat tao ay magpapasan ng kanyang sariling pasan, datapwat tinuturuan sa aral ng Diyos ay makidamay doon sa nagtuturo sa lahat ng mga bagay na mabuti. Huwag kayong padaya, ang Diyos ay hindi nagpapabiro, sapagkat ang lahat na ihasik ng tao ay siya namang aanihin niya, sapagkat ang maghahasik ng sa kanyang sarili laman ay sa laman mag-aani ng kasiraan, dadapwat ang naghahasik sa Espiritu ay sa Espiritu mag-aani ng buhay na walang hanggan. At huwag tayong magpagod sa paggawa ng mabuti. Mga pagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan ay magsisipag-ani tayo kung hindi tayo manghihimagod. Kaya nga, samantalang tayo mga may pagkakataon, ay magsigawa tayo ng mabuti sa lahat at lalong-lalo na sa mga kasambahay sa pananampalataya. Pagpalain po naman ang Panginoon ang kanyang mga salita na ating binasa. Napakalinaw po ng pagkabasa ng mga talatang ito. Amen. Amen. Alam niyo, maminamahal, sa kaluwatan o katagalan na paglilingkod ng karamihan, marami na po ang nanghihimagod sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Kaya nga po, punong-puno tayong pag-araw ng linggo. Di po ba? Pero pagdating ng Miyerkules, ang mga nanghihimagod, hindi namin nakakasama. Ang overnight prayer, pagdating ng Biyernes, marami kaming hindi nakakasama na narito ngayon. Hindi naman siguro ako pwedeng magsisinungaling dito. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Totoo po itong aking sinabi. Amen. Alam nyo, maminamahal, hindi po natin pwedeng biruin ang mga salita ng Diyos. Amen. Hindi po tayo pwedeng magbibiro sa ating mga kaligtasan. Sabi ng ating mahal na pastor, for salvation is a great matter of importance. Napakahalaga ang kaligtasan. Kaya nga, mismo si Apostol Pablo, ang sabi ng Apostol Pablo, work out your own salvation with fear and trembling. Ipagtrabaho ang inyong kaligtasan na may takot at panginginig. Hindi po tayo nagtatrabaho ng ating kaligtasan upang tayo'y maligtas dahil niligtas na tayo ng mahal na Panginoon. Ngunit, ipinagpatrabaho po natin ang ating mga kaligtasan upang makita ng ating minamahal na mga kababayan, ating kababaryo, mga kamag-anakan, mga kaibigan, kapwa Pilipino, na sa buong mundo maminamahal. Ang mga tunay na Kristiyano ay hindi nanghihimagod. Amen? Amen. Everybody shout, praise the Lord. Dahil
Napakaraming mga Kristiyano ngayon maminamahal. Sabi nga nung nakaraang linggo, nakaraang Miyerkules, nakaraang Biyernes na pangangaral, pinipili na ang sinusunod, yung sarili na nilang kagustuhan, ang kanilang sinusunod. At kailan pa ba tayo maminamahal magsisikap at ipakita sa ating kapwa Pilipino, sa ating kapwa mananampalataya, na panahon na ngayon na kinakailangan ipakita sa kanila yung Kristo na kinakailangan magniningning sa ating mga buhay. Yung Kristo maminamahal na nagpalakad sa iyo na dati kang pilay, nagmulat sa iyong mga mata na dati kang bulag. Ang cancer mo, ang leukemia, ang tuberculosis, sakit sa puso, high blood diabetes na pinagaling ng mahal na Panginoon. Pagkatapos na gumaling sa karamdaman, ito ba ang makikita ng mahal na Panginoon sa atin? Mamimili tayo. Hindi na ako mag-overnight dahil may gawain doon. Biyernes, 1:00 lang, alas 5, tapos na, langit pa rin. Ito po, minamahal, ay mga paniwala, statement ng mga mangmang. We are not attacking our Central Church because sa Central Church, wala po tayong venue na magkakasya yung ganun karami at ready tayo maminamal na mag-overnight buong magdamag. At siyempre po, andito pa nga tayo sa pandemya, ay talagang alam naman natin ng Metro Manila, ipinagbabawal. Amen. Ang problema natin dito, maminamahal, ay sa mga provinces, lalong-lalo na, ang itinuturo sa atin at ang nagtuturo sa atin ay totoong propeta. Hindi natin ito pwedeng baliwalain. Amen. Amen. Aalisan mo ang isang lugar na kumplito, rikado, talagang turuan ka ng tama, sigurado ang langit, magmana ka ng buhay na walang hanggan, at pupunta ka sa isang lugar na ang gawain ay 1:00 hanggang alas 5 lang. Ay, Jesus, Diyos ko, you are kidding. Nagbibiro ka sa iyong kaligtasan. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Second, some Christians looking for another teachers who has an itching ears, pumurol na ang kanilang pakinig sa mga saway, sa mga pagtutuwid, dahil ayaw nila na sila'y ituwid. Gusto nila ang sarili nila ang masusunod, dahil mas may alam pa sila sa mga nangangasiwa, sa mga mangangaral. Imbis tagapagturo na, kailangang turuan muli, ibalik sa dati. Nakakaawa at nakapagtataka ang ganyang klasing mga Kristiyano. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, sinasabihan tayong huwag manghimagod sa paggawa ng mabuti dahil sa kapanahunan, sa ating pong pagsisikap, sa ating mga pagsasakripisyo, aani tayo. Dito sa ating mga ginagawang ito, aani tayo. 2 Timothy, chapter 4, verses 2 up to 5. Isunod natin ang basa. Pakihanda po ang Hebrew, chapter 5, verse 11 up to 14. Tuloy na. Basahin ang 2 talata. Magkasunod, kindly, basa. Ano na po? 2 Timothy. Ipangaral mo ang salita, magsikap ka sa kapanahunan at sa di kapanahunan. Sumawata ka, sumaway ka, mangaral ka na may buong pagpapahinood at pagtuturo. Sapagkat darating ang panahon na hindi nila titiisin ang magaling na aral, kundi magkakaroon nila ng kati, ng tainga, ay magsisipagbuntun sila sa kanilang sarili ng mga guro ayon sa kanilang masamang pita. Ito pala ang dahilan kung bakit inaayawan ang tamang turo, ang standard na turo, ang turo na galing sa ating mahal na pastor, sa ating beloved Mama Dear, dahil hindi nila kaya
ang turo na totoo at nagkaroon na ng kati sa kanilang tainga at hihiwalay sa katotohanan ang kanilang mga tainga at mga ibabaling sa katha. Sa 5, ngunit ikaw ay magpipigil sa lahat ng mga bagay, magtiis ka ng mga kahirapan, gawin mo ang gawa ng ibanghilista, ganapin mo ang iyong ministeryo. Yan, maminamahal, ang pangungusap ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo sa ating dearly and beloved and honorable parents in the Lord, ng ating mahal na pastor. We back 47 years ago. 47 years. Kaya ipinanganak ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Narinig ninyo kanina ang cancer victim? Nagbabago ba ang kanyang pananaw at pananampalataya? Sabi na, kapag umuwi ako, talagang hinahanap ko yung aking pinagmulan, yung aking talagang alma mater, yung aking pinanggalingan, yung gawain na 2 taon. Hinatiran kami dyan sa dako ng Balaya. Cancer victim, brain cancer, na pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. At ngayon, maminamahal, pakisunod po yung isang sinabi kong bersikulo sa may Hebrew, chapter 5, verse 11 up to 14. Praise the Lord. Amen. Ganito ba sinasabi? Tungkol sa kanya ay marami kaming sasabihin at mahirap na saysayin. Palibhasay nagsipurol kayo sa pakinig. Sapagkat nang kayo'y nangararapat ng maging mga guro dahil sa kaluwatan, ay muling kayong nangangailangan na kayo'y turuan ninuman ng mga unang simulain ng aral ng Diyos at naging tulad sa mga nangangailangan ng gatas at hindi ng pagkaing matigas, sapagkat bawat tumatanggap ng gatas ay walang karanasan sa salita ng katuwiran, sapagkat siya ay isang sanggol. Ngunit ang pagkaing matigas ay sa mga may gulang. Sa makatuwid ay doon sa mga sa pamamagitan ng pamimihasa ay nangasanay ang kanilang mga pakiramdam upang makilala ang mabuti at ang masama. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Naalala ninyo palagi kong binabanggit, ang mga Kristiyano hindi dapat palaging bunjing. Ano ba yung bunjing? 10 taon na, 12 taon na, 15 years, nagdididi pa lang. Nagdumididi pa rin sa bibiron. Amen. Sino ba dito yung 12 years old na 15 years old, nagdididi pa rin sa bibiron? Wala naman yata. Ito ng mga Kristiyanong ito ay walang pagkakaiba sa katulad ng aking binabanggit. Lang sabi rito, dapat sila tagapagturo na umiinom pa rin ng gatas na salita. Hindi pa nila kayang kainin yung matitigas na pagkain. Nang sabi ng Biblia, yung matitigas na pagkain ay para sa mga matatanda na Kristiyano, na kapag sila ay nare-rebuke, napapaalalahanan, sila maminamalay tinultuwid, tinatanggap nila ng taos puso ang mga salitang ito dahil alam nila nakakabuti sa kanilang buhay spiritual. Maituwid ang kanilang pagkakamali. Tulad ng ginto, magiging puro ang iyong buhay. Dahil sinabi ng Biblia, perfect church, without blemish, without wrinkles, will be brought to heaven. Magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kunting rebuke, kunting paalala, kunting sita. Ayaw mo ng langit. Amen? Amen? Ang mga Kristiyanong matitibay na, hindi na umiinom ng gatas. Hindi po gatas literal, umiinom pa rin tayo ng gatas literal. Yung gatas sa salita. Yung salita na puro na lang pag-ibig. Paano ang sabi ng banal na kasulatan? Darating ang araw, darating ang mahal na Panginoon, magdadala siya ng tabak. Magdadala siya ng naglagablab na apoy. Paano yan? Pag-ibig pa rin. Kaya ang bata, kapag bata pa hindi mo tinutuwid sa kanyang pagkakamali, kinukonsinti mo, lalakihan, maminamahal na unang-una walang takot sa iyo at walang takot gumawa ng kasalanan. Kaya nga ang mga bata, pinatrain na sa atin ngayon, yung ating mga anak, na kapag pinakialaman po yan ng mga spiritual man, nangangasiwa,
nangunguna, huwag konsintihin ng mga magulang. Dahil ang pagkonsinti ninyo ay walang pagkakaiba sa ating binasang talata na pinapadidi pa rin ninyo ng mga gatas na mga salita. Paano yun maitutuwid? Titigas ang ulo niyan. Susuwag sa iyo yan. Hindi ka kilalanin na magulang pagdating ng araw. Ang mga spiritual man, ang mga spiritual na mga mangangaral, hindi kinukonsinti kahit kanilang anak, kahit kanilang asawa, kahit nanay pa nila, kahit tatay pa nila. Minsan nga, minamaalala ko, yung aking lula, nung ako'y pinadala ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, desda ko ng Leyte. E alam niyo po yung mga matatanda, hindi naman natin mapagbabawalan. Nagnganganga po yan. Sumisip-sip po ng mga tabako na kasing laki ng daliri ng natin. Kasing laki ng yung kamay ng bata, ang lalaki. Eh minsan maminamahal, napupuno na ako dahil nasusuffocate ako. Eh yung lolo't lola ko, nagharapan, sup-sup ng napakalaking abano. Eh natutulog ako, hindi ako makahinga. Akala ko nung nangyari, punong na puno ng usok yung aming moskitero. Ay minsan, nagdala ko ng mensahe ng kaligtasan. Sabi ko, ang mga Kristiyano, bawal na, hindi na naninigarilyo, hindi na gumagamit ng abano, hindi na nagnganganga. Dahil yan maminamahal ay ayaw ng Panginoon. Dahil kung sisirain natin ang ating katawang lupang ito na templo ng ating Panginoon, magagalit ang Diyos. Eh mga minamahal, nagsumbong. Ang aking lolo't lola nagsumbong, tumawag sa ating beloved Mama Dear. Sabi na, ano ba itong pamangkin mo? Ano ba itong apo ko? Eh, pati sa pulpito, tinutuwid ako, sinasabihan ako, ibinigay niyang halimbawa. Pero wala po akong binabanggit na pangalan, ha? Hindi ko po sinabi, lolo ko, lola ko, hindi ko sinabi. Eh, siyempre sa pangangaral, minamahal, talagang mababanggit. At dahil nasisense nila na sila ang ating pinaturingan. Di ngayon tumawag ang beloved auntie, beloved Mama Dear. Ano ba yan, boy? Pati lolo't lola mo, kinakana mo, sabi ko, auntie, kamuntik ako mamatay. Nung isang gabi, nasuffocate ako dahil nagharapan sila. Talagang andyan sa harapan ko. Sabi na, dapat sinabi mo na lang sa kanila, sinabi ko na po, auntie. Sabi ko, nangatiran ako. Pero siyempre po, mga matatanda yan, intindihin natin. Ang sabi nga nating beloved assistant pastor, beloved Mama Dear, ang sabi na sa susunod, kausapin mo na lang sila, wag mo nang ipulpito. Eh ngayon, pinulpito ko na naman dahil ito yung patotoo na wag nang gayahin ng mga Kristiyano. Amen? Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng ating binasang talata, maminamahal, imbis sila yung mga tagapagturo na, sila uli ay tuturuan muli. Huwag mong sabihin, tatay mo, elder, tatay mo, ordained preacher, tatay mo o kapatid mo o kamag-anak mo, pastor. Kapag nagkamali ka at mali yung ginagawa mo, tuturuan ka talaga. Dahil yun ang nararapat. Hindi ka lalago. Ang ibig sabihin, nanghihinawa ka na sa iyong buhay na palagi na lang tinuturuan. Eh kung ayaw mong magpaturo, ikaw ng pastor mo sa sarili mo, di tumayo ka ng sarili mong gawain. Ganun nangyayari. Kung lilipat ka lang, dahil kinukonsinti ka sa isang gawain, ng isang gawain, kinukonsinti, maminamahal, yan ay mga desisyon ng mga muron. Mga desisyon yan, maminamahal, na kulang talaga sa kaalamang espiritual. Kaya nga, tinutuwid natin ito. Atin itong tinatalakay para lahat ng mga Kristiyano, anumang turo ng ating mahal na pastor, anumang turo ng ating beloved Mama Dear, anumang turo ng mga beloved babies, anumang turo ng ibang lingkod, at turo ng aking mga katuwang, isang turo yan. Pag hindi mo masumpungan ang turo na yan, doon sa iyong kinalalagyan, abay, maminamahal, mag-isip ka. Yan ba talaga ay taga Jesus Miracle Crusade? Dahil binibigyan tayo ng babala, being a member of the Jesus Miracle Crusade International Ministry is not a guarantee. 100% guarantee that you will go to heaven. You can receive life eternal and heaven. No. Kapag ka nga, ang tinuturo niyan, kinukonsenti tayo, hindi tayo tinutuwid dahil pag-ibig lang, kailangan, abay maminamahal. Iba pong usapan yan. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Isip-isipin mo na. Tuloy ang ating minamahal at iniibig na mga kapatiran na iistorbo na.
lalo na yung mga seryoso, yung mga baguhan, lalong-lalo na yung mga mura pa ang kanilang pananampalataya. Yung ngayon lang kaliligtas, mayroon palang ganyang Kristiyano dito sa loob. Mayroon po. Kilalanin po ninyo sila at huwag po ninyo silang pamarisan. At kung po pwede ikaw na baguhan upang mapahiya sila, pwede mo pa silang pagsabihan. Mahal na kapatid, bakit nagsasalita ka ng hindi magaganda sa ating ordained preacher, sa ating preacher, sa mga elders? Tinutuwid ka lang naman pala, sinasabihan ka lang naman pala ng tama. Para naman, ang sabi ng Biblia, yung mga gumagawa ng gayon ay mapahiya sa kanilang mga asta na akala nila mataas na sila, untouchable sila, hindi sila pwedeng pangaralan, hindi sila pwedeng galawin, amen, dahil ang salita ng Diyos ay may dalawang silab ito, katulad ng espada, na kapag tumatagos ito, kaliwat kanan ito maminamahal, tatagos sa puso, tatagos sa ating mga buto, dahil makapangyarihan ng salita ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yan ang problema ngayon, maminamahal. Pag nare-rebuke dito, tatakbo lang sa isang outstation. Doon, okay na. Wala nang pasabi-sabi. O magpasting ka muna, Brad. Magpasting ka muna, sis. Kanta diretso. O tayo ka agad. Patutuo ka agad. Kaya tayo, kapag may dumarating dito, ini-screen muna natin. Ano bang kalagayan nila sa kanilang pinanggalingan? Tinitext muna natin yung mga ordained preacher, mga preacher na kanilang pinanggalingan. Dahil we are not hindi tayo nagtutolerate. We are not tolerating them. Amen. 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 Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ito ang nagiging dahilan na maraming mga Kristiyano, maraming mga tumatayo dati sa pulpito, lulubog lilitaw. Amen. Amen. At siyempre po, ang magiging resulta dito, sila'y magiging katitisuran. Sabihin nila, natitisod kami kay ordained preacher, natitisod kami sa mga elder. No, kami ang natitisod sa kanila, sa totoo lang. Pero hindi namin sinasabi yun. Bakit? Yung tisod na salita ay hindi po salita yan na matunay na Kristiyano. Yung mga natitisod ay hindi pa totoong Kristiyano yan. Hindi nga half-half yan, baka 1/8 lang yan. Out of 10, 2 lang yan na Kristiyano. Ang 8, kinakailangan bunuin pa niya para magiging tunay na Kristiyano. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. 1 Peter chapter 5, verse 1 up to 5, na istorbo tuloy yung mga seryoso na mga naglilingkod sa mahal na Panginoon, na gusto ng langit, gusto magmana ng buhay na walang hanggan. Amen? Sila tuloy maminamahal ay, lalo na yung mga baguhan na talagang gustong magpakainit. Pag nakikita, akala ko ba, ang tagal-tagal ng Kristiyano yan eh. Tatay nga yan eh. Elder eh. Tatay nga yan eh. Mainit na naglilingkod sa malapayon. Bakit naging ganyan yan? Aba, minamahal. Tanungin niyo sila. Huwag tanungin ang ordained preacher. Huwag tanungin yung mga katuwang. Tanungin nila. Tanungin ninyo. Anong nangyari? Amen. Pakibasa ang talata. Amen. Praise the Lord. Dito po sa unang Pedro, Kapitulo 5, versikulo 1 hanggang 5. Amen. Praise the Lord. Sa matatanda nga sa inyo'y umaaral ako, akong matandang kasamahan ninyo at ay isang saksi ng mga hirap ni Kristo na may bahagi naman sa kalulatiang ihahayag. Pangalagaan ninyo ang kawan ng Diyos na nasa inyo, magsigamit kayo ng pagpupuno na hindi sa pilitan, kundi may kasiyahan na ayon sa kalooban ng Diyos, ni hindi dahil sa mahalay na kapakinabangan, kundi sa handang pag-iisip, ni hindi naman gaya ng kayo'y may pagkapanginoon sa pangangasiwang ipinagtatagubilin sa inyo, kundi kayo'y maging mga uliran ng kawan. Sa pagkahayag ng Pangulong Pastor ay magsitanggap kayo ng di nasisirang putong ng kalulatian. Gayon din naman kayong mga kabataan na magsisuko sa matatanda. Oo, kayong lahat ay mga bigkis ng kapakumbabaan at na kayo ay mga glingkuran sapagkat ang Diyos ay sumasalangsang sa mga palalo, dadapwat nagbibigay ng biyaya sa mga nagpapakumbaba. Palakpakan natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Amen? Amen? Ano po ang pagkaintindi ninyo sa mga talata na napakaliwanag? The elder which are among you, I exhort
who am also an elder and witness of the sufferings of Christ, and also a partaker of the glory that shall be revealed, feed the flock of God which is among you, taking the oversight thereof, not by constraint, but willingly, not for filthy lucre, but of a ready mind, neither as being lords over God's heritage, but being examples to the flock. And when the chief shepherd shall appear, ye shall receive a crown of glory that fadeth not away. Likewise, ye younger, submit yourselves unto the elder. All of you be subject one to another, and be clothed with humility. For God resisteth the proud, and giving grace to the humble. Kailan ba natin ini-impose dito na inaapi ni isa? Wala naman eh. Katunayan, sa totoo lang po, ito pong mga Kristiyanong nakikita ninyo, maminamahal, na they are tossing to and fro, they are one of the murmurers dito sa iglesia. Walang ibang ginawa kundi magmumurmur. Ano ba yan? Di na patakaran ng tao yan, di na patakaran ng malapastor yan, patakaran ni Brother Boboy na yan. See? Pag nagmumurmur ka, pag nagsasalita ka na against kahit sinong tumatayo dito, ang kalaban mo ay ang Diyos mismo. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Bakit sinabi ko, maminamahal? Dahil hindi po yung mga nangangaral dito tumatayo, nangangaral at tumatayo para sa kanilang sarili, para itanyag ang kanilang sarili, kilalanin ang kanilang sarili, kung hindi nangangaral yan para sa kabutihan ng lahat. Paano? Hindi natin pinapansin, nanlalamig na pala tayo, nanlulupaypay na pala tayo, amen. Tayo pala, maminamahal, ay nagbibilang na ng poste, kaya nagmumurmur na tayo, amen. Nagkukumpara na tayo sa ating mga sarili sa iba. Bakit yan eh? Pareho naman kaming wala nung gawain na yun, kinalingguhan, bakit tumatayo yan? See? Ang sabi ng ating mga ngaral dito, maliwanag, ipinapangaral sa atin, ang nagkukumpara ay walang bait. O sino nakakarinig noon? Tumaas ng kamay at magsabi ng praise the Lord. Huwag sabihin, wala kayo dito. O, tingnan mo, may nagpe-praise the Lord. Ibig sabihin, naririnig. Naririnig nila. Ang nagkukumpara ng kanilang mga sarili ay wala sa kanilang sariling bait. Ibig sabihin, hindi tayo pwedeng magkukumpara sa ating mga sarili. O bakit? Yan ay pinapaboran, yan ay hindi. Wala tayong pinapaboran dito. Pantay-pantay tayo, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dahil wala pong pinapaboran ng mahal na Panginoon. Kung mayroon mang pinapaboran at ito tayo po ay medyo naaapi, ang mahal na Panginoon na mamarusa, ang mahal na Panginoon na namamalo. Amen. Amen. Tanggalin, antayin mo yung palo, antayin mo yung parusa. Dahil talagang hindi napabibiro ang mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, sabi rito, gayon din naman kayong mga kabataan ay magsisuko sa matatanda. Oo, kayong lahat na nagbibigkis ng kapakumbabaan, na kayo'y magsilingkod o magsilingkuran, sapagkat ang Diyos ay sumasalangsang sa mga palalo. Nagtutuwid sa mga may pride, may mga ego. Ang sabi rito, maminamahal, datapwat nagbibigay ng biyaya sa mga mapagpakumbaba. Kaya ang mga Kristiyanong tunay, maminamahal, sabi nga natin dito, baka magiging katitisuran tayo. Sabi natin, at huwag maging katitisuran ang mga tunay na Kristiyano dahil tinitingnan tayo ng ating kapwa mananampalataya, tinitingnan tayo ng ating kababaryo, tinitingnan tayo ng ating kapwa Pilipino. Ano tayo? Hindi naman tayo mga Hapon. Anong nangyari sa atin sa mga kapili nung Second World War? Ang nagtatago, Pilipino. Ang nagtuturo, Pilipino. Mayroon bang ganyang ugali sa mga Kristiyano? Wala na po. Amen. Amen.
ang mga Kristiyanong tunay, may Kristo sa puso, may takot sa mahal na Panginoon. Ginagawa ang kanyang banal na kalooban. Tulad ng tupa. Hindi kambing, ang kambing sumusuwag, ang tupa sumusunod. Napaka-humble, napaka-mapagpakumbaba. Iiyak na lang kahit kakatayin, luluha na lang. Pero ang kambing sumusuwag yan. Talagang nagsasalita yan, nagmumura pa nga. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga, maminamahal, dito po, kami pong nangangasiwa sa pangunguna ng ating dearly beloved parents in the Lord, their beloved children. Alam niyo, maminamahal, ang sabi rito sa banal na kasulatan, ingatan ninyo ang mga tupang ipinagkatiwala sa inyo. Acts chapter 20 verse 28, maminamahal, as an overseers, hindi dugo ni Brother Buboy at ng mahal na pastor ang dumanak doon sa Kalbaryo upang ikaw at ako'y maligtas. Kung hindi ang dugo na mahalaga ng ating mahal na Panginoon, iniwanan ang magarang trono sa kalangitan, nag-anyong alipin, na isinilang doon sa sabsaban, at hindi pa natapos doon, ibinigay pa ang kanyang sarili. Nung 30 anyos na, pinasan ang krus ng punong-puno ng ating mga kasalanan. Pinasan po niya, at pagkatapos nagpapako pa para ikaw at ako ay mapatawad sa ating mga kasalanan. Gaanong pag-ibig ng Diyos na yan? Grabe, maminamahal. Ang sabi ng Biblia, pangalagaan na wala nang mawawala, wala nang maaalis. Kaya kinakailangan tayo maging masunurin. Hindi tayo pwedeng sumuwag. Basa po, kindly, at pakihanda po ang John chapter 21, verse 15 up to 17. John chapter 12, verse 26. John chapter 10, verse 27 and 28. Basahin na natin sama-sama. Dahil medyo mabilis ang oras, kindly. Amen. Dito po sa Aklat ng Mga Gawa, Kabanata 20, ang talata 28, ingatan ninyo ang iyong sarili at ang buong kawan. Nasa kanila ginawa kayo ng Espiritu Santo ng mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling tugo. Amen. Sunod agad, John chapter 21, verse 15 up to 17. Pakihanda po ang John chapter 12, verse 26, John chapter 10, verse 27 and 28. Ito po sa Aklat ng Juan, Kabanata 21, ang talata 15 hanggang 17, ito po sinasabi, kaya't nang mga kapawing gutom sila, ay sinabi ni Jesus kay Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako ng higit kaysa mga ito? Sinabi niya sa kanya, oo, Panginoon, nalalaman mo na kita iniibig. Sinabi niya sa kanya, pagkanin mo ang aking mga kordero. Sinabi niya sa kanya muli sa ikalawa, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako? Sinabi niya sa kanya, oo, Panginoon, nalalaman mo na kita iniibig. Sinabi niya sa kanya, alagaan mo ang aking mga tupa. Sinabi niya sa kanya sa ikatlo, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako? Nalumbay si Pedro sapagkat sa kanya'y sinabing makaitlo, iniibig mo ba ako? At sinabi niya sa kanya, Panginoon, nalalaman mo ang lahat ng mga bagay, nalalaman mo na kita iniibig. Sinabi niya sa kanya ni Jesus, pakanin mo ang aking mga tupa. Amen. Sunod, kindly. Dito po sa Aklat ng Juan, ang Kabanata 12, talatay 26. 26, ito ba sinasabi? Kung ang sino mang tao'y naglilingkod sa akin, ay sumunod sa akin. At kung saan ako naroroon, ay doon man doroon ang lingkod ko. Kung ang sino mang tao ay maglilingkod sa akin, ay siya'y magpararangalan ng Ama. Amen. Dito po sa Aklat ng Juan, ang talatay 27, 28. Ito pong sinasabi, dinirinig ng aking mga tupa ang aking tinig, at sila'y aking nakikilala, at sila'y nagsisisunod sa akin, at sila'y binibigyan ko ng walang hanggang buhay, at kailanmay hindi sila malilipol, at hindi sila aagawin ng sinuman sa aking kamay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nasundan po ba ninyo yung mga talata, maminamahal? Lahat magsabi ng praise the Lord? Praise the Lord? Para na tayong lantang gulay. Medyo nanghihina na tayo. Ang aking mga tupa, ang aking mga anak ay nakikinig sa aking mga salita. Sino ba at ano ba
Ang mga ipinangangaral ng inyong mga mangangaral dito, sarili ba niya itong salita? Salita ng Diyos. Hindi natin sinusunod. Bakit? Dahil hindi tayo mga tupa. May mga tupa-tupahan, yung pala kambing. My sheep heard my voice and I knew them and they follow me. Ang aking mga tupa ay akin yang inaalagaan. Sumusunod sa akin yan, ang sabi naman ng Panginoon. Dahil hindi tupa, aalis talaga. Amen. Amen. Nagiging kawawa dahil after those years na ini-insist, grabing kainitan, nagsasakripisyo, ginagawa ang kalooban ng mga Panginoon. Pagkatapos maminamahal, magdesisyon karakadaka, ganun lang ba kadali? Talikuran ang kaligtasan, ang ating katuwiran, pareho din naman. Hindi po. Kung pari-pariho, di sana ang ating daliri pantay-pantayan. Amen. Amen. Hindi po pari-pariho. Dahil kung pari-pariho, kung mayroon akong malalaman na pumupunta dito at hindi sumusunod sa isang outstation, pangaralan ko po yan at sasabihin ko, bumalik ka doon sa iyong pinanggalingan, magpaalam ka muna at dito ka pupunta. At pagdating dito, pagpapastingin pa kita ng 21 days or 40 days bago kita tatanggapin. Hindi yung pagdating mo sa isang lugar, wala nang nianiho, tatayo ka kaagad, mag-testify ka, aawit ka. Kung gusto mong magpagamit, gamit ka agad. No. Dahil even the Central Church, ang ating mahal na pastor, beloved Mama Dear, ang mga beloved babies nila, hindi po kinukonsintiyan. Hindi po sila konsentidor. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Wala pong konsentidor na totoong mangangaral. Ang tanong nga po diyan, mangangaral nga po ba talaga yung mga napupuntahan natin? Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Yan ang nakakatakot. Dahil dito maminamahal, ultimo bata kapag nagkakamali, nagkakasala, tinutuwid natin. Ang sabi nga natin maminamahal, huwag makialam ang mga magulang. That was more or less 2-3 years ago. May mga gumagawa dito sa loob maminamahal na hindi magaganda. Ang sabi ko nga, lagi naming pinag-uusapan, hindi pwedeng sama-samang maligo sabay-sabay ang mga brothers, lalo na mga sisters. Sinasabi po namin yan. Alam niyo yung bakit? Ultimo batang maliliit, gumagawa na ng kalaswaan. Terrible. Nagtataka tayo dahil bakit nakakalusot ito? Bakit napapabayaan? Samantalang gano'n na lamang ating kahigpitan. Kaya nga maminamahal, hallelujah, kinakailangan nating suriing mainam. Hallelujah, na huwag tayong magiging katitisuran. Amen? Itong ating mga binasang mga talata ay nagpapatunay ito na ang mga Kristiyanong tunay ay talagang masunurin, nakikinig sa mga utos at sa mga turo, nagpapahalaga, may takot sa Diyos, may takot sa mga nangangasiwa, may takot sa ating dearly beloved parents in the Lord, dahil alam nila kapag sila ay lumabag, hindi lamang consequences ang kanilang haharapin. Fasting, hindi lamang yan. Kapag parusahan, kapag ito po ay dumating na sa sukdulan, anong sinabi ng Biblia? For the wages of sin is death. May kabayaran ang kasalanan. Ang katapusan yan ay kamatayan. Ang unang-una muna yan, karamdaman. Nanlalamig, nanlulupaypay. Yan muna ay aatras. Maghahanap muna ng medyo hindi mahigpit. Dito, tatanggapin yung aking kahinaan. Wala tayong tinatanggap ng mga kahinaan. At hindi totoo ang kahinaan. Ang kahinaan ay sinasadyang pagkakasala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. For Diyos por Santo, inuuba na sa iglesia, kahinaan pa rin ang inaalibay. Hindi po katanggap-tanggap sa mahal na Panginoon yung mga alibay natin.
Kahinaan ko po kasi ordained preacher. Kahinaan ko po kasi beloved elder. Kaya ito, nakatayo ako ng waiting. Kaya ito, inaalagaan ko yung aking numero sa loto. Nabanggit kanina sa exhortation for giving. Hindi na po gawain niya ng mga tunay na Kristiyano. Kung gusto mong yumaman, ang Diyos ay nagpapayaman. At ang Diyos din ang nagpapabagsak. Kung ikaw'y mayaman na, kailangan nating magpakainit. Ang sabi ng ating, hallelujah, binasang mga talata, huwag tayong manghimagod sa paggawa ng mabuti upang huwag tayong magiging katitisuran. Amen. Ang mga katitisurang bagay, maminamahal, na nababanggit ng iilan, na napawang katotohanan, ay kinakailangan mabura ito sa mga tunay na Kristiyano. Romans chapter 14, verse 13. Kaya hindi po, mga 2 talata na lang po ito. Para medyo talagang ang bilis ng orasan. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 14, versikulo 13. Ganito po ang sinasabi, huwag na nga tayong mga gatulan pa sa isa't isa, kundi bagkos ihatol ninyo ito na ang sinuman ay huwag maglagay ng katitusuran sa daan ng kanyang kapatid o kadahilanan ng ikadadapa. Tingnan niyo po. Anong sinabi ng 14:13 ng mga taga-Roma? Let us not therefore judge one another anymore, but judge this rather, that no man put a stumbling block or an occasion to fall in his brother's way. Ano pong ibig sabihin dito? Huwag na nga daw tayong mga hatulan sa isa't isa, kundi bagkus ihatol ninyo ito na ang sinuman ay huwag maglagay ng katitisuran sa daan ng kanyang kapatid o kadahilanan ng ikakarapa. Kala ko ba binago na yung mga tao dyan? Mga bata pala ayan Bata pa. Kaya nga hindi natin kinukonsente. Tinutuwid natin. Talagang pinapaharap natin sa mga consequences na kanilang dapat harapin. Di tayo pwede maminamahal magiging kampante dito. Kaya nga ang bata ay turuan habang ito'y bata dahil kapag hindi natin maturuan ang tama, dala-dala nila yan. Nakapagtataka. Sinawata ko na ito maminamahal 2 or 3 years ago. Sinawata ko na po itong batang to. Sabi ko, huwag mong gagawin yan dahil yan ay karumal-dumal. Ang karumal-dumal ay tapon sa dagat-dagatang apoy. Bakit ginawa mo pa rin ngayon? Yan ang dahilan. Kaya ayaw natin yung mga bata pupunta sa bukid. Doon sa right of way. Diyan talaga ang mga bata sa harapan para matuto sila, yung ating pinag-usapan, maintindihan nila. Ikaw na matured, ikaw na mama, papa, ikaw magpaliwanag sa kanila, anak. Narinig mo sinabi ni kuyan mo. Naintindihan mo ba yan? Kaya nga ang mga Kristiyanong tunay, mga minamahal, hindi nanghihimagod at hindi sila nagiging katitisuran sa kanilang kapwa. Bakit maminamahal? Dito sa unang Korinto 8:9, ako na lamang pong magbabasa, sinabi rito maminamahal, datapwat magsipag-ingat kayo baka sa anumang paraan ang inyong kalayaang ito ay maging katitisuran sa mahihina. Tingnan niyo po But take heed lest by any means this liberty of yours become a stumbling block to them that are weak. Si Apostol Pedro, sinabihan ng malang Panginoon, labis daw ni Peter. Sumagot si Apostol Pedro, yes, Lord. Yes, O God. I love you. I love you so much. Yun ang lagi nating binabanggit. Twice. Peter, labis daw me. Inibig mo ba ako, Pedro? Sumagot si Pedro, malang Panginoon. Buong buhay ko, ibinigay ko na sa'yo. Iniibig kita. 3 times na. Nalumbay si Pedro. Grabe naman, malang Panginoon. Alam mo, ang puso ko, ang isip ko, para sa'yo. Iniibig kita. Hindi na magbabago yan. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, feed thy lamb. Feed my sheep. Pakainin mo ang aking tupa. Pakainin mo ang aking sheep, ang sabi ng mahal na Panginoon kay Pedro. Ito po ang aming layunin at tungkulin. Talagang pakainin kayo ng tama.
Kung ang aming turo dito ay nakakasama, kaya tayo'y umaalis, saan tayo pupunta? Kahit saan ka magpunta, kung anong turo dito at ganun pa rin ang turo doon sa iyong paruruunan, hindi ka magbabago. Kaya dito pa lang, magbago ka na. Magbago na tayo. Dahil ang sabi ng Biblia, huwag daw nating bigyan ng paraan itong kalayaan na ito, na ating abusuhin. Bakit ang Diyos ba ng Jesus Miracle Crusade sa Metro Manila ay kaiba ng Jesus Miracle Crusade sa Pangasinan, sa Palawan, sa Visayas at Mindanao? Iisang Diyos yan. Amen? Kaya, I call all my co-preachers throughout the country and throughout the world. Walang konsintihan dito. Ang tama ay tama, ang mali ay mali. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi natin kinakastigo, kundi tinuturuan. Dahil wala tayong karapatan mga stigo. Huwag natin ilagay ang batas sa ating kamay. Ang ating pagtuturo ay genuine. Dahil gusto nating magmana ang lahat ng langit at buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng mga turong ito. Baka tayo ngayon ay nagiging katitisura na. Amen. Huwag mong sabihin, natisod ako kay ordained preacher. Anong kinatitisuran mo sa akin? Iniibig kita, minamahal kita, minamahal ko kayo, iniibig ko kayo. Kaya itong mga salita ang aming pinapangaral, ito po ay purong salita galing sa ating mahal na Panginoon. Tinuturuan kami ng ating dearly beloved parents in the Lord upang ipangaral ng tama itong mga pangangaral na ito upang tayong lahat are without excuse. Di mo na sabihin, hindi kasi pinangaral sa amin ng OPIAN. Ngayon narinig ninyo, ipinangaral. Huwag maging konsentidor. Ang mali ay mali, ang tama ay tama. Kung gusto nating magmana ng langit at buhay na walang hanggan, ipagtrabaho natin ang ating mga kaligtasan na may takot at panginginig. Masunurin tayo. At wag na wag pagbibigyan ang laman na tayo po'y magiging katitisuran at lalong-lalo na wag tayong magiging lantang gulay na, napapagod na, nanghimagod na. I served the Lord since 1986 up to the present. But yet, sa tulong at habag ng ating mahal na ng mahal na Panginoon at sa panalangin ng totoong pastor, ng mga beloved babies, na natili kaming nakatayo, nagsusumikap, katuwang ang ating mga beloved workers, beloved elders. Pag nanghihina kami, hindi namin tinitingnan yung aming panghihina, ang aming tinitingnan yung mga bagay na nagpapalakas sa amin. Kung kami maminamahal ay may nagagawa na pagkakamali, katakot-takot na pag-aayuno, hindi po lingid sa inyo. Katatapos ko lang. Na bagamat 10 days ang aking chastisement, ginawa kong 21 days. At hindi biro ang maghahawak ng mga tupa, mga gawain. Ngayon, nagdadalamhati tayo. Isa sa ating beloved elders na ating pinagpipray. Inaagaw sa kamay ng dyablo. Dahil magkukursada tayo doon sa lugar na kanilang kinalalagyan. This coming July 1, 2, and 3. Ay talagang ang dyablo ay tuso. Andiyan siya ngayon sa kalalagayan na kumatos. Nakaambubag. Nabubuhay na lamang sa makina. Kaya ang ating prayer, maminamahal, pinagpapasa ko sa lahat ng ating mga beloved elders, beloved pastoral workers, ordained preacher, na sila'y bibigyan pa, dugtungan pa ng buhay na makakapiling, makakasama natin, dahil sa ating Diyos walang imposible. Tinuturo natin ang tama, ang may kaayusan, dahil gusto natin lahat tayo magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Yan ang atin pong layunin. Pakibasa ang huling talata. Philippians chapter 2, verse 12. Praise the Lord. Work out your own salvation with fear and trembling. Wherefore, my beloved, sabi ron, as ye have always obeyed, not as in my presence only, but now, work out your own salvation with fear and trembling. Tagalog? Amen. Saklang Filipos, Kabanatay 2, Talatay 12. Kaya nga, mga minamahal ko,
kung paano ang inyong laging pagsunod na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa ngayong ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sarili pagkaligtas na may takot at panginginig. Palakpakan natin ang ating mahal. Pagpalain po ng ating Diyos na buhay ang bawat mananampalataya na nakikinig nito. Maging sa live streaming. Dahil panahon na, maminamahal, upang mamulat tayo. Panahon na upang magpahalaga tayo sa ating mga kaligtasan. Habang inaawitan natin ang ating mahal na Panginoon, maging seryoso tayo. Sabi ni Apostle Paul, fight a good fight of faith. Huwag sumuntok sa hangin na walang tinatamaan sa paglilingkod sa Diyos. Sabi naman ng pastor, naliligo ka na rin, manghilod ka na, magsabon ka na, mag-shampoo, maglagay ka na ng conditioner. Ayusin mo na ang buhay mo. Dahil kung ayusin mo, nakakatiyak ako, nakakatiyak tayo, na ang langit ay para sa atin. Pagkat alam kong nariyan ka, malagi mong kasama. Hallelujah, hallelujah. Amen, there is Jesus. Aking kagalakan, ikaw ang aking kalakasan, hirap na kalooban, tulog mo'y kapayapaan, di man kita Makita sa puso ko'y ay ligaya, pagkat alam kong nariyan ka, na lagi mong kasama. Yes, Amen, Lord God. Hallelujah. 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 Puso ko Yes, Amen, there is Jesus. at lumikha ng bagong awitan, sa'yo ay sambahin. Hindi ko mapigilan, ika'y pasalamatan. Kay buti mo, nagkiyakan sa buhay ko. Hallelujah. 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 Yes, Lord. Still is Jesus. Ikaw ang aking kalakasan, hirap na kalooban, tulog mo'y kapayapaan. Di man kita makita, sa puso ko ay may ligaya, pagkat alam kong nariyan ka, na lagi mong kasama. Wow! Ang puso ko, ikaw ay sambahin. At lumikha Ng bagong awit sa'yo ay sambitin. Hindi ko mapigilan na ika'y pasalamatan. Kay buti mo, dakila ka sa buhay ko. Hallelujah, hallelujah. Wow! Ang puso ko, ikaw ay sambahin. at lumikha ng bagong awitan, sa'yo ay Sambitin, hindi ko mapigilan na ika'y pasalamatan. Kay buti mo, dakila ka sa buhay ko, Ama. Hallelujah, hallelujah. Wow! Ang puso ko, ikaw ay sambahin. at lumikha Maminamahal bang inaawit natin ang awiting ito. Hallelujah, hallelujah. Magipag-usap mo tayo sa ating napakamait at pinakamabal na Panginoon at tayo pumapatawad. Ang mga nasigan ng hindi magaganda na mga salita upang kayo man lupay-pay. sa buhay ko. Inaagaw natin sila sa kamay ng Diablo.
Huwag nating hayaan mo minamahal na tayo manlulupay-pay, manlamig, haleluya, sa ating mga nagkita sa ating kapaligiran. Pinahihintulutan ng mga bagay dito upang makita natin ang kaibahan. Makita natin mga minamahal, haleluya, ang tama at ang mali. Dito lamang tayo sa mali. Hindi tayo pababayaan ng ating mahal na Panginoon. Palusugin, palakasin ang ating pananampalataya hanggang sa kanyang pagpapalik. Purihin natin Diyos. Uhap ang puso ko, ikaw ay sambahin. At lumikha ng bagong awit sa'yo ay sambahin. Hindi ka pigilan na ika'y pasasalamatan. Kay buti mo, dakila ka sa buhay ko, Ama. Purihin ang ating malabay Jesus, maminamahal. Hallelujah, hallelujah. Napakagandang aralin, napakagandang awitin. Kung tayo po'y nakakaunawa, sinusubaybayan nating mainam ang araling ito. Tayo ang dahilan, maminamahal. Sa kabila na napakabigat na krus taladala ng ating mahal na Panginoon, ilang beses siyang nadapa, pilit siyang bumabangon. Alam mo ba na yung krus na kanyang pinapasan ay yung mga kasalanan mo, kasalanan ko, kasalanan natin? Pilit niyang dalhin ang krus na yan hanggang doon sa Golgota, at pagdating doon magpapako para tayo mapatawad. Ngayon pinatawad na tayo. Kailangan pa ba nating ulitin ang ating mga pagkakamali at pagkakasala na yan? Kailangan pa bang ulit-ulitin? Pinatawad ka na. Pinatawad na tayo ng ating mahal na Panginoon. Ang kailangan natin ay manatili, magpakatatag, tumayo sa ating pananampalataya. Huwag natin ipaagaw sa kamay ng dyablo. At lumikha ng bagong awitan. Makipot ang daan patungo sa katotohanan. Makipot ang daan patungo sa langit. Maluwag ang daan patungo sa impyerno. Hallelujah! Dakila ka sa buhay ko. Ang puso ko, ikaw ay sambahin. Nutalang bagong awit, sa'yo ay sambitin. Hindi ko mapigilan na ika'y pasasalamatan. Kay buti mo, dakila ka sa buhay ko, Ama. Yes, Lord! Salamat, mahal na Panginoon! Salamat sa mga na naging masunurin sa apong ito, mahal na Panginoon! Buong pagpapakumbaba aming mga sarili, hallelujah! Salamat sa pagkilos mo sa aming buhay! Salamat sa napakatamis na presensya na iyong pinadama sa amin, mahal na Panginoon! Purihin ka, O Diyos! Hallelujah! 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 Kay buti mo, dakila ka sa buhay ko, Ama. Tama na ba, Jesus, maminamahal? Hallelujah! Magbubulay-bulay tayo, maminamahal. Gaano kabait ang Diyos na umibig sa atin? Anong klaseng pagmamahal ng Diyos? Stubborn love na pagmamahal. Hindi magpapago. Dahil gusto niya na tayong lahat ay wala nang malaglag sa kamay ng dyablo. Gusto niya lahat ay magmana ng langit, magmana ng buhay na walang hanggan. Kaya wag ninyo maminamahal basta-bastang
ipagpapalit ang inyong mga kaligtasan. Sa hapong ito tayo dumalangin, dakila't mapagpala namin Diyos, Ama namin sa langit, aming napakabait at pinakababaan ng Panginoon Jesus. Tunay at talisay ang iyong mga salita naming laging naririnig. Lagi mo kaming pinaalalahanan dahil gano'n na lamang yung pagsinta sa amin. Gano'n na lamang yung pagmamahal sa amin. Kailanman hindi ka nagbabago pa ng Panginoon. Nanatili ang iyong pagmamahal sa amin sa kabila na kami napakahina at maya-maya nagkakamali, nagkakasala. Kaya narito po muli kami nanumbalik, nagsisisi, humihingi ng kapatawaran. Linisin mo kami sa aming mga karumihan. Hugasan mo kaming lahat na narito na yung banal na dugo magos sa krus ng Kalbaryo. Patawarin at ipagkatiwala at ipagkaloob itong buhay na aming taglay. At anumang daladalang mga problema, mga suliranin, bumabalik na mga karamdaman ng aking minamahal na mga kapatid. Bigyan mo na po ng kumplitong kagalingan. Pasaganain ang kanilang kabuhayan, trabaho, negosyo, binubukid. Ito may mga ngisda, ito may nangingimpliyo sa gobyerno, nangingimpliyo sa mga pribado. Lahat ng aking mahal na kapatid na narito malapit may pangailangan. Sa pangkalahatang panalangin namin, dearly beloved Pastor Will Distrad Almeida, iunat niyo po yung mapagpalang kamay, pasaganain mo kami sa lahat ng bagay, materially, physically, financially, spiritually. Ipatong niyo ng kamay sa inyong mga ulo. Bangkitin ang karamdamang leukemia, cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood diabetes, blood clot, hallelujah, ng aming beloved brother Rimar Salcido. Sa pangalan ni Jesus, mataas, hallelujah, high blood. Sa pangalan ni Jesus, complete healing and deliverance right now, in the mighty name of Jesus. Be healed right now in Jesus' name. Complete healing and deliverance. Be blessed, be spiritually blessed in Jesus' name. Complete healing and deliverance, I pray right now in Jesus' name. In Jesus' name. Thank you so much, Mother Jesus, for answering our prayers. Thank you so much, dear God, for answering our prayers. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Iway-iway ang inyong kamay bilang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Tumalo ng 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat, maminamahal, huwag magbibiro. Angkinin, sumasa inyo ng lahat ng katugunan ng iyong dalangin. Ng lahat ng katugunan ng inyong mga hinihiling sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay. Jump 3 times and shout, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor unto the Lord. Worthy to be praised. Forever and ever, beloved Brother Job, sa ating pong, beloved Brother Noel, sa ating pong Holy Supper. Praise the Lord. Banal na hapunan, patuloy tayong makipag-ugnay sa ating pinakamamahal na Panginoon. We see to it that tayo po, mga minamahal ko'y karapat-dapat, we're worthy to partake in this holy supper. Humingi tayo ng tawad sa ating pinakamamahal. Alayain natin po mga puso sa galit, namang kapaitan. Para tayo po mga minamahal ay maging karapat, makisali sa isang sablay, banal na hapunan. Lumalapit, hindi man karapat-dapat sa babanalan mo. Biyaya, kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus.
Patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habag ngayon kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus. Sa kasalanan ako'y haluin mo. Lumalapit, hindi man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawaan, kapatawaran sa'yo ay nakapito, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habag ngayon kailangan mo. Tulungan mo ako, Jesus. Sa kasalanan ako'y hamuin mo. Lumalapit, hindi man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawaan, kapatawaran sa'yo ay nakapito, o aking Jesus. Lumalapit, hindi man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawaan, kapatawaran sa'yo ay nakapito, o aking Jesus. Lumalapit, hindi man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawaan, kapatawaran sa'yo ay nakapito, o aking Jesus. O aking Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Sumabit na naman po ang unang linggo ng bagong buwan. Ibang atin pong sariwain. Alalahanin ang dakilang sakripisyo ng mga Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo. At hindi lamang mga minamahal ko ang dakilang sakripisyo ng mga Panginoon ang ating pong inaalala. Kundi ito rin po mga minamahal ko bilang paghahanda sa napipintong pagbabalik ng mga Panginoon. Napakalinaw ng sinabi ng talatang ito ng unang Korinto, Kabanatang 11, talatay 26. Sapagkat sa tuwing kanin ninyo ang tinapay na ito at inaman ninyo ang saro, ay inihahayag ninyo ang pagkamatay ng Panginoon hanggang sa dumating siya. So we're not just commemorating or remembering the greatest sacrifice of our Lord Jesus Christ for our redemption, mga minamahal ko, but also in anticipation of His impending return. Ang mga minamahal ko, hallelujah, sagradong bagay na kinakailangan po natin masiguro, matiyak na tayo po'y karapat-dapat. Sabagat hindi nga po ito birong pagsasalo-salo. Hindi ordinaryong salo-salo ng mga anak ng Diyos. Sabagat, ang sabi nga mga minamahal ko, ito po'y magsisilbing dry run. Doon sa napipinto, mga minamahal ko, our dining out with the King of Kings in His kingdom. Opo,
atin pong mismo makakasalo sa pagkainan ang hari ng mga hari, Diyos ng mga Diyos, mga minamahal ko, sa pamamagitan ng wedding feast na tinatawag. Isang piging, mga minamahal ko, na ang mga karapat dapat lamang ang makakasalo. Ang mahal na Panginoon at ang kanyang mga tunay na mga anak. Sinabi ng Matthew chapter 26 verse 29, "But I say unto you, I will not drink henceforth of this fruit of the vine until that day when I drink it new with you in my Father's kingdom." Tatapat sinasabi ko sa inyo, na buhat ngayon hindi na ako iinom nitong bunga ng ubas hanggang sa araw na yaon na inumin kong panibago na mga kasalo ko kayo sa kaharian ng aking Ama. Ulitin ko po, hanggang sa araw na yaon na inumin kong panibago na mga kasalo ko kayo sa kaharian ng aking Ama. Tayo po mga minamahal ko ay dumalangin. Ano mang sama ng loob na meron tayo, kinikimkim sa ating pong mga puso. Mga kaalitan, mga minamahal ko, hallelujah, walang puwang, mga minamahal ko, sa isang sagradong bagay na ito na ating isinasagawa. Napakalinaw ng sinabi ng banal na kasulatan, kaya't ang sino mang kumain ng tinapay at uminom sa saro na di nararapat ay magkakasala sa katawan at dugo ng mahal na Panginoon. Kaya tiyakin po natin, mga minamahal ko, hallelujah, na sa ating pong pananalangin na ito, ating pong kumpleto, mga minamahal ko, hallelujah, na isukong lahat sa mahal na Panginoon. Amen? Anumang emotional baggages na meron tayo. Amen? Mahirap dalhin, di po ba, mga minamahal? Mga emosyonal na mga bagahe, mga minamahal ko, na ating kinikimkim hanggang sa mga oras na ito, talikdan po natin yan. Alisin po natin yan, mga minamahal ko, hallelujah, para maging marapat tayo, mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi nga rito, datapat siya sa atin ng tao ang kanyang sarili at saka kumain ng tinapay at uminom sa saro. Sapagkat ang kumakain at umiinom ay kumakain ng hatol sa kanyang sarili kung hindi niya kinikilala ang katawan ng Panginoon. So let us all pray. Dumalangin tayo, mga minamahal ko, hallelujah, mula sa kibutunan ng ating pong mga puso. Ihingi ng tawad ang lahat, mga minamahal ko, ng ating pong mga kasalanan. Hallelujah, sa mga oras dito. Dakilang Diyos sa pagbanal. Mahal na Panginoon, ikaw nakakatalastas, nakakaalam ng estado ng aking puso. Mahal na Panginoon, ano ba mga pagkakasala? Ano mang galit na aking kinikimkim, inaalagaan sa aking puso? Alisin mo po ito, mahal na Panginoon. Nais kong makisalo sa banal na punang ito, mahal na Panginoon, ng karapat-dapat. Makabahagi sa iyong kabanalan, mahal na Panginoon, bilang tunay na anak mo. Ang lahat ito'y aking sabot panalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen. Sa ating mga minamahal na mabaguhan, ngayon lamang po natin nakasama. Kung kayo po ay hindi pa nag-desisyon na magpapabautismo right after po ng banal na gawain, ay huwag muna kayong makisalo. Sapagkat inuulit ko, sagradong bagay ang ating pong isinasagawa. Kung kayo naman po ay decided na magpabaptize in Jesus' name, after po ng gawain, ay pwede po kayong sumalo. Hallelujah. Tabang hawak-hawak na po natin ang piraso ng tinapay na sumisimbolo sa katawan ng ating mga pinakamamahal na Panginoon na pinagluray-luray para sa katubusan ng ating mga kasalanan. At ang gatas ng ubas na sumisimbolo sa kabanal-banalang dugo ng mga Panginoon, that we were ransomed by His blood. Binayaran tayo sa pamagitan ng magbuhos ng kanyang dugo. Mga minamahal ko, hallelujah, atin na pong isagawa ang banal na hapunan ito.
Unang Korinto, Kabanatang 11, ang talatay 23 hanggang 24. Sabi rito, sabagat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, nang ang Panginoong Hesus nang gabing siya'y ipagkanulo ay dumampot ng tinapay, at nang siya'y makapagpasalamat ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalala sa akin. Eat this bread in remembrance of me. Kanin po natin ang tinapay. Ang piraso ng tinapay. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At sa talatang 25, sabi rito sa wikang Ingles, after the same manner, also he took the cup. When he had supped, saying, this cup is the New Testament in my blood. This do ye as oft as ye drink in remembrance of me. Kaya hindi naman hinawakan ng saro pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo magsisinom sa pag-aalala sa akin. Drink this in remembrance of me. Inimin po natin, mga minamahal ko, hallelujah. Katas ng ubas. Siyang sumisimulo sa kabanal-banalang dugo ng kordero, ng manunubos, ng ating Diyos, at ang pinagababa ng Panginoon Kristo. Ialay sa ating Diyos ay buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa Kanya pong pangunguna at paggabay sa ating pong isinagawang banal na hapunan. At tayo na po mga minamahal ko'y darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang mga announcement mga minamahal ko.